Hello guys! Welcome back to my channel. This is Lumontad. Ang magandang bakla. Charot. Ngayon guys, ang gagawin po natin ay mag-unboxing po tayo sa in-order ko sa Lazada. So ngayon, ito yung pinakauna natin bubuksan. Ay, baliktad pa lang. Dalawa kasi yan. Charan! So ngayon guys, una natin buksan ito yung in-order ko sa Lazada na holder sa phone na parang sa order ko, no? Sana hindi ako in-scam ni Lazada, charot. Ang hirap niya buksan. Sirain ko na to, guys. Yan. O, diba? Nakabalot pa siya. Sana maganda siya. Ay, okay siya. Kaso nga lang maliit siya, guys. Na-expect ko kasi, mas malaki pa dito. Pero okay naman siya, oh. Maganda naman siya. Ito, oh. Hindi ko alam kung paano to. Diba? Kaso ang liit niya. Ang liit niya, promise. Paano ba ito ilagay? Kaya ito mag-hold ng phone. Sobrang liit. Ayan siya, guys. Diba? Bongga. Saka nga pala guys, mga kapansit, na-order ko lang pala to sa halagang 57 peso. Diba? Worth it naman siya, oh. Ang ganda naman niya. Diba? Kahit maliit siya, okay lang. Kaya naman niya yatang mag-hold ng cellphone. Diba? Hindi na ako mahihirapan. Ito na siya, guys. So, kaya naman pala niya mag-hold ng phone. Hindi na ako mahihirapan kung manood ako or kung magpipicture ako. Saan-saan ko siya dalhin. Diba? Maganda naman siya, diba? Ang ganda-ganda niya. Halagang 57 lang to, guys. Patayuin nga natin siya. So ngayon, bubuksan naman natin ang pangalawang na-order ko sa Lazada. Sana maganda rin siya kasi yung una, maganda naman yung na-order ko. Ito na siya, oh. Sirain ko siya ulit, guys. Ito naman, guys. Bag naman to. Sana maganda siya. Ito, oh, nakabalot siya ulit. Bongga naman yung balot nito, guys. So, syempre, malalagyan ko siya ng mga gamit pag-aalis-alis ako. Ito ba? Ayan siya, oh. Ay, yung cute niya. Diba? Tignan nga natin sa loob. Kung maganda rin ba siya. Ay, ang ganda niya, guys. Kasi kahit maulanan siya, hindi siya mabasa. Kasi ano siya, oh, yung tela niya dito. Yung parang, ano ng umbrella. So, kahit maulanan siya, hindi mabasa yung gamit mo sa loob. Tapos, ito pa. O, diba guys, may kasama siyang, ano kasi to, parang charge yata to ng phone. Dito siya ilalagay. Hindi ko lang alam kung paano to ilagay. I think sa loob to ng bag. Oo nga, sa loob ng bag siya. Siya guys, oh. Kaso hindi ako marunong maglagay. Hindi ko alam kung paano. So, ito guys, ang purpose pala nito, para hindi ka bit-bit ng bit-bit sa power bank mo. Kasi 'di ba minsan, pag nagdadala tayo ng power bank, bit-bit din natin siya, tapos yung cellphone natin. So, ito naman, ang purpose pala nito, dito mo lang ilagay sa loob yung power bank. Ito, nakakunik siya dito. Dito mo yung isaksak yung power bank. Tapos, yung dito, yung connector ng charger mo, dito mo lang siya isaksak.
So, dito mo na i-charge yung phone mo. So, 'di ba maganda siya guys, as in. Magagamit ko talaga to ng bongga pag mag-travel ako guys. Ang ganda-ganda niya, oh. 'Di ba? So, pwede ko rin dito ipasok yung cellphone ko. Kung gusto ko, 'di ba? So, habang naka-charge siya, kasi dito ko naman yan ilalagay. Parang nakagano naman siya, no? Ang ganda. Bongga siya, guys. Tsaka hindi kasi siya mababasa sa loob. Tsaka ito din dito sa loob, meron din siyang lagayan. Pa, ang ganda. Ito, oh. So, pwede ko dyan ilagay yung wallet ko. Ganda niya, kahit maliit siya, pero ang cute niya. Tsaka ang ganda nung tela niya. Matibay siya, oh. Ang likod niya. So, pwede mo siya taasan. Pwede mo rin siya paliitan. Diba? Depende sa pagdala mo kung paano mo siya dalhin pang mag-travel ka o alis ka ng bahay. Diba? So, para hindi mo na siya ilagay sa likod, dito na siya sa harap. Para yung cellphone mo secure. Ito nga pala guys, na-avail ko lang to sa price na 110. So, hindi ako logi. Worth it naman siya. Diba? Ang ganda-ganda niya. Bongga. Ito na siya guys. So, ito yung dalawang in-order ko, oh. Ayan na siya. Tatlo kasi yung in-order ko. So, ito, yung handler ng phone ko. Ito siya, yung handler ng phone ko. Tsaka yung bag. Tsaka may in-order din kasi akong ring light. Kaso hindi pa siya dumating. Sabi kasi 7 days siya. Pero, lumampas na siya ng 7 days. Wala pa rin siya until now. Hindi ko alam kung ano na nangyari sa in-order ko. Ang tagal-tagal. Hindi naman ako lugi sa pera. Thank you so much! Hello guys! Ngayon, may pahabol po tayo kay Lazada. So, di ba guys, nabanggit ko po kanina sa video ko, sa una po naming shoot kanina, na, di ba dapat tatlo yung in-order ko. Tapos, di ba halos nawala na ako ng pag-asa kasi nga, kala ko hindi na darating yung isa ko pang order na ring light sa Lazada. At siguro guys, mga 3:30 or 4, so tumawag niya sa amin yung nag-deliver sa amin na nandiyan na po daw. So, ito na po siya. Tararan! Ang laki-laki niya, ang ganda. So, sana guys, okay siya pag nabuksan natin to. Sana gumana siya at wala siyang sira. Thank you, Lazada. So, ngayon guys, buksan na po natin siya. Sirain ko ulit. So, ito try din natin to mamaya, guys. Assemble muna natin to. So, sana okay talaga to. Kasi kanina maganda naman yung dalawa. So, sana ito rin. Laki niya, ang ganda. Grabe naman yung ano nito. Super balot naman to. Ayan. Ano siya guys? Ay! Ang hirap niya buksan. Sabi yung pagbalot sa kanya. Siguro para hindi siya masira. Sana wala siyang sira.
Kasi parang may naririnig ako. Sana okay siya, guys. Eto siya. Charan! Hindi ko alam kung paano ito gawin. So, ito yung mga ano niya, mga kagamitan para maikabit siya lahat. Ang inasila. Eto na siya, guys. Ito yung pailaw-ilaw. Bonggalu. Ito siya. Ito yung ilaw niya. Malaki naman siya, diba? Maganda naman siya. Sana nga siya gagana. Tapos, binuksan natin yung stand niya. Yan. Ito na siya, guys. Bakit parang may decision siya sa ilalim? Laki niya. Ay! Bongga. Charot! Diba? Sana talaga, guys, gagana to. Paano ba to? Okay. Okay, guys. I-try natin siya kung paano siya tatayo. Ganon. Ganon siya, guys. Tapos, ganon. Ay, ang ganda. Pwede siya babaan. Diba? Yan, pwede siyang maliit. Pwede rin siyang taasan. Diba? Bongga. So, ang gagawin natin ngayon, i-assemble muna namin to, guys. Para matry namin kung gumana siya o hindi. Alright, eto na siya, guys. Na-assemble na namin siya. So, ito, guys, ito yung adjust niya para pwede natin siyang taasan. So, pwede mo siyang i-lock dyan para hindi siya gagalaw. Tapos, pwede mo siyang babaan. So, ganon. So, para bababa din siya. Tapos, i-lock mo na rin siya ulit para hindi siya gagalaw-galaw. Tapos, dito rin, pwede mo rin siya ditong adjustan sa taas. Ayan. Tapos, lock mo rin siya ulit dito para hindi rin siya gagalaw. So, ayun. Pero, babaan lang po natin ng konti. Kasi di pa naman natin siya. Charan! So, ayan na po siya, guys. Tapos, eto yung light niya. Diba? Parang ganon. Ganon. So, ngayon, susubukan na natin siyang isaksak para makita natin siya kung gumagana siya o hindi. Charot lang. Tanggal na siya. Tapos, guys, hindi ko in-expect. Meron pala siyang free na facial. Ito, oh. Gulat na lang ako, guys. Akala ko kung ano to. Yung pala, may laman pala sa loob. Akala ko ano lang. Charan! So, may bago rin tayong facial ngayon. Thank you so much, guys. So, ito po yung sinabi ko. Akala ko hindi na darating. So, dumating na po siya. Yun nga lang, late sa days na ina-expect ko. Thank you so much! So, guys, nakalimutan ko pala sa inyo sabihin kung magkano ang price nito. So, nakuha ko lang po siya ng 320. Kasi in-order po namin siya no 11/11. So, nakasave po kami. Kasi, guys, nagtanong po ako nito sa mall. Kung ganito kalaki is 1,500. So, yung nakita ko siya nung pagtingin ko sa Lazada, oh my gosh! Clean ko na siya agad. Kasi, 320 lang po siya. So, okay naman siya. Wala naman siyang sera. Maganda. Thank you, Lazada. Thank you ulit. Thank you for watching, guys. God bless you all.
Please don't forget to subscribe my channel. At saka hit nyo rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na may upload ko. Thank you, thank you!